Ito. Ito. Uy, malaki mga ito. Uy, ang lapad ka ito eh. Ang lapad. Uy. Good size. Ay, laki-laki. Champion. Ang bilis mo. Ang bilis. Sabi ko. Oh. Oh. Chef! Taga, paano naman mga sikyo? Ibayabasin mo kasi ko. Gaya nga! Ano dyan? Uy, ulit. Malaki na naman. Doon talaga kasi sa gilid. May tao pa, boy? May tao pa dyan, boy? Ay, yan lang ah. Uy, tabaan ko. Good size. Good size, baby. Ayos na mga tigo. Ay, muna kayo. Oh, grabe. Ganda. Good size, idol. Arigo. Malaki ito ang akin. Ayun o! Oh, plapla. Uy, ganda. Ay, sana. Malaki yan. Ay, di ko kasama ko na kasing basura. Malaki na yan. Good size lang. Pakita mo kay mga katsoy natin. Okay. Grabe, ang bilis ng pangyayari. Ta! Takaw na ta! Ito mga Chay, yung third batch na uli namin ni Kachoy Delmar. Bigay na lang namin to kay Kachoy Marjon. Yan, Kachoy. Yan. Madami-dami, malalaki to. Uy, grabe yan. Goods na yan. Tapos ito yung pag-aatian namin ni Kachoy Delmar. Yan, napakarami yung mga to. Isang yun o, good morning mga Choy. Yan o, at panibagong fishing adventures tayo no. Good morning po sa inyong lahat no mga Choy. Good morning sa lahat ng silent viewers natin. At sa mga solid Kachoy natin dyan, thank you so much. At back to fishing adventures tayo mga sa ano, Isla Lakeshore. Ayun, siyempre itong viral ngayon na fishing spot na harvestan nga mga Choy no. Yan, harvest. Yan o, pukul na tayo mga Choy, pukul tayo. Butong yung ano natin, sit up. Yan. At siyempre dalawa para dali tayo makauwi. At siyempre kasama natin si Kachoy Delmar. Yan, Kachoy Delmar, good morning. Yuro. Good morning sa inyo lahat dyan. Idol Kachoy, morning. Sila ano dyan, mga kasama natin sa GC no. Good morning po sa inyong lahat. Cruise Anglers at sa Insia Anglers Group at siyempre sa ano sa Happy Fishing group natin no. Solidong idol, mga botong lang oh. solidong samahan. Grabe mga Choy, ano, nagsimula ng oras nagsimula kayo. Nakikita meron nakakita. Pero yan, pakita natin yung huli. Ito yung huli namin kasi Delmar. Ayan, nasa ano na siya, nasa 8 piraso na. Ayan, yun na. Malaki yan. Oh, naglalaban ito eh. Dalawa. Malalaki niya ito no. Good size no. Okay. Ay, oh, grabe. Tatlo mga Choy. May kasamang ano, yung ulunan. Oh, kasi yung ganda ng size oh. Good size. Grabe, good size. Grabe, lupit mo naman Kachoy. Hindi lang dalawa eh. Grabe, ganda ng size mo Choy. Oh, uy, sarap. Sana all. Grabe. Oh, marami na. Malaki ito. Uy, oh, malaki mga ito. Uy, ang lapad ka Choy. Ang lapad. Uy, Good size. ay, laki-laki. Champion. Ang kagat. Grabe, makain. Siguro 4 lang nito. Diyos ko, thank you Lord. Uy, sarap. Parang na ano, na-shock. Na-shock. Uy, palaki ng palaki.
Dito maganda bumirada kasi rito, kulog lang ay. Hindi nalayo ang isda. Isa pa mati, isa pa. Hindi ka tulad doon sa may labas doon. Kaya, Kunti lang nabawas layo doon ng sa iniikutan ng isda eh. Oo. Dito, kulog lang kasi. Grabe, bilis ng tubig. Kakatapon ko lang yung atin. Nakakabit eh. Oh, yan na naman, Matoy. Uli na naman. Malaki na naman ito. Kaya, Oh, sulit talaga ni Utoy. Sulit ni Utoy. Yan ate, oh, nakadalawa na tayong malaking sulit na sulit. Grabe talaga itong sit up ni Kachay Delmar mga tay. Sit up ni Kachay Delmar to. Yun, may galap siya out kay Kachay Delmar. Grabe, oh, surot na surot talaga. lalo na yung pagka-nasimpuan mo na dyan yung gano'n, yung malalapas, malalaki. Grabe mga chay, tibay itong spark plug na tumatay. Habang tumatagal ay Lalong gumagana. lalong tumitindi harvest. Maganda. Spark plug yung singer mga tay. Yan, gayahin tumatay itong sit up na to. Yan, dalawahan tapos spark plug yung sinker no. Habang tumatagal lalong tumitindi yung ano. Yan o. Pull tayo ulit. Malupit talaga. Ito yung laki niyan. Uy, yun. Galing. Dala sir. Laki. Punta na kayo dito mga tsuy. Oh, kahit tambay ka lang dito, no? Malapit lang eh. Kung malapit lang sa amin. Maraming talaga. Ayun, shoutout tayo mga tsuy, no? Para ano. Ako kasi, diyan pa ako sa C5. Yan, may galap shoutout kay Kuya Lito Arriaga yun. May galap shoutout ka tsuy. At kay Kuya Delphin Padilla dyan sa Panikita. Ito, parang lagdag yan. Umingit. Yan, at kay Fishing Life, may galap shoutout. Kay Hector Adventures, Alexia Channel, may galap shoutout tsuy. Ayan, may galap shoutout kay Papan TV, may galap shoutout kay tsuy. Romeo Usman, may galap shoutout. At siyempre, bali ingat kayo dyan sa China, yung mga kababayan nating mga dyan, mga OFW. Ingat kayo dyan sa grabe yung baha sa China nga to, no? O yun, sana ilayo kayo sa kapamakan dyan, mga kababayan namin. Ingat kayo dyan. Dumami na yung tubig nila. Mariusip, Diyos ko. At Baron TV, may glove shout out. Kuya Rinan Romero at sa family niya, no, ay sa mga apo niya. Inubig sila. At lalo na sa apo niya si Bibi Bilog. Yun. Pakabait ka dyan, Bilog, kay Kuya Rinan. Yun. Ed Vlog mo, may glove shout out. Saldo It's TV, may glove shout out. At Pelyang Anglers. At kay Talimpi It's, may glove shout out. Kachoy, punta ka rito. Diyan lang yun sila, oh. Yan. Yung Talimpi It's, kila Kasigiron. At kay, paring Raymart Oconra, dito Dawad. So yun lang muna mga tsuy, no? Stay tuned lang po ulit. At sana madagdagan po itong huli namin para marami kaming pang-ayudan ni Kachay Delmar. Ay grabe mga tsuy, sa Sumilang ngayon, parang Sumilang, no? Sa Pasig. Ganda rin meron na doon rin mga ba? tsuy. Oo, ganda rin. Meron akong meron akong chewin doon, yung gumagawa ng airgun doon. Ah, kilala mo yan? Si Tito Rapi. Si Rapi. Si Rapi yung nagdadala. Oo. Ano? Yung Tagabuting. chewin ko yun. Taga-buting yun, no? Tagabuting yan. Madalas din ako doon, sa lugar nila. Ako sumilang ako eh. Grabe, oh. Oh, kakalagay. Masarap doon yung... Grabe, laki ito, malaki. Yung Kakalagay ko lang bilahan ako doon na yung Ay, matagal lang dalawa. dagat, pero ang laki. Dalawa na. Puro plata talaga madadali mo roon sa lugar na yun. Tahimik kasi lugar na yun. Dalawa. Uy, good size na isa. Kuya na pa, dala-dalawa rin dyan ah. Nakasumilang ako eh. Harap ng puting. Meron na doon sa sumilang din. Meron na. Sa beses kami bumirado ng kapatid ko, magkasunod. yung isa mga Isang 1 and 3/4, isang 1 and 1/4. Oo, malaki doon. Magkasabay lang nakagat. Oo, sulit doon mga tilapia doon eh. Angat ko doon sa kanya. Ayan sila tayo bak mga tayo. Oh, ayos Maliit na. lang yun. Magandang size na yan tayo. Oh. Kung nasa ano to. Pinicture Sa kanating kilo mga tayo. mga yung pinicture na Sige sa oras, po. mga dalawang ganito yon. Maga pa na yan.
Wala ka busing, putol ka. Hindi ka na mahihirapan ng hirapan. Tuwan-tuwa si tatay mga rin. Lagi yan, ang pamingwit lang yan, handcaster lang. Oo nga. Pero yung tao Tuwan-tuwa dun sa binigay mo, Tay. Kita mo, kahit na Ilang taon na dun eh. May tao pa no? Pero Ben, Ay, ano ka dyan? alis lahat ng Lulusong ka ano dyan. dyan, nandiyan dyan May eh, sa bato kabila dyan. eh. Ah, may bato dyan? May bato dyan. Nakaganon yung bato. Talagang Wala, tagarad mo dyan. Oh, yun. Uli. Dali. Ano naman? Dali. Doon talaga kasi sa gilid. May tao pa boy? May tao pa dyan, boy? Oh. Ay, ala ka. Uy, tapang boy. Good size. Yun, good size, baby. Ayos na mga tayo. Agad doon niya. Pagkagat wala kang huli. Iligay ko na ito sa matanda. Ah, kita tayo yung dumaan dito. Wow, bait naman ng baby na to. Yan dapat tularan mo. Very good ka, boy, ah. Binigay mo dun sa matanda. Meron na pala naman to. Hindi ko gagalaw ah. Ang ganda rito sa spot. Dito lang ako sa gilid ito. Yun. Ito yung isda oh, sa kabila. Ito ba kayo, huli ka rin dito mo, pambibigay lang niya yun. Naglilibang lang din si Master. Yun oh. Parang, harvestin mo yung mga pla-pla sa pinanggalingan ni tatay ah. Eh ano Oo. mo? Minsan makadali ka dyan. Tandaan ka, madulas ka dyan. Doon sa mga tayo sa Mababaw lang kabila. naman yan. Meron Mababaw kasing lang. parang isla-isla dyan. Dito may bato. Pag nadurong ka sa kabila dulo, pwede mo lakaran yung kalahati ng tuloy. Oo. Kasi ang lupa dyan, mababaw. Kasi Marjon, dito ka na. Dito. Oh, may slot na dito. May islat na. Nag-i-enjoy rin sila doon sa mga ano. Sa mga good size na rin. Mga good size rin. Ngayon yung ganito pala, kung kagatan na to. Ginagawa pala to. May sarado to dati, lupa to eh. Nakaganon dyan. Grabing huli na Kapag namin mga yung tiyo. lupa. Dami na pala na huli ko. Grabing huli na mga tiyo. Diyos ko. Puro native talaga, wala kang makita ng arroyo. Puro pati buhay. Kaya yung nila dyan, yung tinitingnan nga nila. Yun, huli na naman tayo. Dito ka, oh. Meron ka. Kasi Dilmar, umalis. Gusto niya daw yung mamaw. Mamaw. Ayaw niya ito mga ano, 3.2. Yun, oh, ayos na. Mga tayo. Mamaya, pagbalik nun dito, may dala ng 2 pirasong malalaki yun. Possible, galing hindi mamimit. Oh, makawa yun. Kajay Dilmar, sumigaw ka pag marami na. Nakadalawa na daw mga tayo ng ganito. Oo, malugo talaga. Lupit talaga to si Kajay Dilmar. Ay, dumating siya. Ayun lang. Wagin na. Ayun lang, ayun lang, ayun lang! Ayun lang! Oh, pla-pla. Uy, ganda. Ay, sana all. Dito na, bayabasin nyo na kami. Hindi kasi Marjon. Walang magbayabas ha. Kangkong lang dito, walang bayabas. Kasi Dilmar, magparamdam ka dyan sa likod. Tuy, maano ka dyan, Tuy? Ay naku, Toy! Si Utoy, pag nasabitan ka, Utoy. Sabitan yung tainga mo. Hindi ka, Tuy, dali, Tuy, bakit na maangat ka? Baka sabihin ng nanay mo, asan na isang tainga mo? Oh, grabe, kinagat ka naman. Eh, sayang. Ang bilis kagat. Di ko lang tayo na yan. Tuy, alas ka, Tuy. Tuy! Ay, Tuy, pag pinabitan ka, Tuy, pagayan tayo ni Papa mo, Tuy. Ha? Oh, yan. Hindi na naman. Magalaw yan. Huli na naman. Oh, good size. Ayun yung gumagalaw. Ito ba yun, Toy? Nakita mo? Oo. Naggalaw? Anong galaw niya? Grabe, yung ganda ng size. Oh. Kagat-kagat po. Magkakalyo na itong buwangan itong ano.
Siguro ang dalas kung nakakakain, hindi nakauwi. Basta mga ano dito. Hindi ko alam na ganito yung harvest dito. Grabe mga tsoy, dami namin dito. Si Kasi Dilmar dito sa kabila. Oh, yan. Oh, laka. Uli na naman. Oh, malaki na naman to. Oh. Ito masira yung ano. Good size lang. Good size, baby. Good size kasi yun. Sige. Kamu na. Parabis ka muna. Susunod na ako. Kay Dilmar. Parang naipit ka na ata dyan eh. Nakakarami na yan. Padilla family niyan. Kaliskis. Ayan na, patingin. Sabi, nakarami ka daw na malalaki. Yeah. Patingin na kayo. Oo, kaya ko pula doon. Ay, grabe. Ganda ng mga size, oh. Uy. Uy, ganda mga size. Ay. Galing. Ilan to? Yeah. Ano, asan yung bulate natin to? Ito. Ang ganda mga to, oh. Lalaki. Gaganda Una size. sila, laban natin. Nilagay ko na sa cooler. Bladder to Baka boy. masira ba yan? Sabi ko eh. Uy. Pangalawang sit up. Pang-ayuda. Kasi Dilmar. Nakailan ako. Oh, yan ang uli mo. Isa lang naman nadagdag dito. Yan kasi yung huli ni Kasi Dilmar doon sa baba. Yan oh. Maganda, doon ang maganda mag-floater. Doon sa kabila. Yan oh. Yun, yung huli namin kasi, yung huli namin mga katay niya, ano, una. Nilagay ko na sa cooler, muntik na mapuno. Wala. Malapit pa lang. Huwag mo nga ito. Mong gagalawin, tingnan ko lang ya. Asan na yung bulate niya, Toy? Tingin. Ayan mga tayo. Ay, bigat. Yan o. Yun, malapit na ako na. Bro. Ayan mga tayo. Hoy, mag-akatsin ko kami, pang-ulam. Pang-ulam ba talaga? Ulo. At kay Mike, Ronnie, kay Ronnie. Ulam na lang yan. Saan ka na kay Ronnie boy? Yung kape. Eh, pakita mo. Ayan, barbecue na oh. Ay, barbecue. Ayun, mga kasi, oh, hoy, tara na. Mag-ihaw na tayo. Ay, mga ano yan, eh, Marikina anglers. Ano yan? Marikinyo. Hindi. Sir, talaga Marikina anglers, sila jam-jam. Tapos sa isa, mga ano to eh. Bulabong ang Bulabog anglers yung iba mga tayo doon sa kabila. Yan, mga tayo, ihaw tayo. Yan. dalawa. Alam na this. Dito. Yun. Tali mo. Uy, grabe, ang bilis ng pangyayari. Baba ka dito. Ta! Kaon na ta! Hoy mga bata, tabi-tabi lang kayo maligo ha. Huwag kayo mamaligo, sila patay tayo. Ayo, tayo muna tayo. Sige, kain tayo. Mga katoy, kain muna kami. Ito pa. Kain lang sila. Grabe, fresh na fresh. Umuusok-usok pa mga katoy, oh. Higit na mapasang tayo nga. Pulot. Timira na, mamaya na. Pag may, ayun, may kumagat na naman. Papunta rin lang katoy, no, di ba? Oh. Ayun na. Grabe ko sa'yo, malaki to. Oh, grabe. Oh, tingin mo. Ang laki, oh. Bumabol pa dyan sa sa iawin. Oh, pang-ihaw. Pang-ihaw ulit. Pwede na to. Grabe. Yo, no. 4 fingers, 4.5. Oh, grabe. Iyawin na namin to kagad. Maya-maya na muna pala, no? Magaling kanin. Bakit? Paano? Thank you, Lord.
Another blessing naman. Nagbinda tapos sila rin kukuha ang bulate. Magaling na bata. Yun. Oh, ang liit naman yun ito. Basta talaga ano, no? Nakaunat siya. Kasi no? Tapos biglang lumundo. Oo. Yung parang bumalik sa'yo. Malaki yun. Uy, muntik na ka. Bata pala yun. Naku, wala yung huli kong malaki ang kita. Oh, Pag malaki talaga nakakawala. natinik ka. Oo, Sayang boy. nawa akong kunin. Nakawala. Ganun talaga boy pagka nakakawala, malaki yun. Grabe sarap mga kasi yung tilapia dito pala, yung lasa oh. Pati ulo. Sarap, no? Oh. Harap. Ganda. Sarap. Namis na eh, no? Sariwa kasi. Kain po tayo mga kadoy. Umabol pa yung malaki na. Medyo maputik lang talaga nung sasok mo pa. Napubungkal pa nila eh. Maputik? Grabe tong spot na to. Grabe. Daming isda no? Kung malalaki lang sana. Sobra-sobra rin sa cooler. Pero mga good size naman, okay na. Takas na. Huli. Huli? Sumabit. Ayan, thank you Lord. Busong din. Kasi mo na ang busong. Ay, thank you Lord. Dami pa itong kanin, no? Okay na, busong yan. Kaya mo, busin mo na, sayang mo. Ay, salamat po. Huli ka. Huli ka. Huli ka. Laki pa mo. Laki. Tangina na yan! Ayos. Ayos. Umahabol sa pangulam talaga. Kumakain pa eh. Grabe, oh. Oy. Oh, grabe. Paru-pares. Paru-pares na lalaki. Habang tumatagal, lumalaki eh. Eh, ano to eh? Yung bato-bato ba naman eh, ano, spark plug. Bato-bato, spark plug. Yan! Nangangagat na. Nagagat na rin ni init. Oh, diyan na naman. Yan. Eh, kagat yung isa. Tataranta na. Isa sa malapit lang. Huli na naman, huli. Huli na. Oh, meron na. Ay! Bakit? Ano yun? Diyos ko. Ano nangyari, utoy? Pulutoy. Grabe. Pinanap niya kaagad yung nanay niya. Ay. Sabi mo dun sa papa mo ha. Siya yung... Apla! Ito akin, meron malaki. Yun o, yun. Lahat. One finger. Ito akin, good size oh. Good size yan. Oy. Yes sir. Thank you. Ganda yung ganyan sabay-sabay, ano, hinahatak. Mga pinando po, no? Oo. Bunot ka dito. Ayos, hindi yung floater. Oy, dinawag. Uy. Ano yung Titanic? Ilang tatlong salin. Alam mo ilay pa Oh, ko dito. meron na yan. Meron na sana, ganun na pa. Yan ka kulos ko. Oh, meron na. Meron. Pag lumaylay pala no. Oo. Malaki pati. Oh. Oh, putol na plapla. Una talaga yung pinagbitan sa'yo ah. Oh, di mo kasabay kayo. Wala pa yung akin. Maliit. Ay, alanganin. 3 finger. Kasabay kayo bato eh. 3 finger. Ayaw mo natin. 3.1 tayo ngayon. Pagkasabay tayong ano pa rin. Oh, galing talaga.
Sasayin ako sa bukot hang mga to. Pag lumilay pala papunta rito, mayroon ano. Oo. Dito tuloy na gistong isa. Oh, yan na naman. Oh, ang bilis oh. Oh. Ang bilis. Sabi ko. Oh. Oh. Shit! Tabi, baka naman masikyo. Ibayabasin mo kasi ko. Ganyan na! Alam mo ha? Ayan, good size, good size. Hindi ka. Bayabasin mo kasi ko. Maganda pati size oh. Uy! Mamabali yan na ito na, mapapahan mo yan. Isa pa, isa pa. Oo. Kaya naman siya. Andyan yung ano eh. Mga good size oh. Tabi mo na sa akin doon, no? Para yun na lang. Tama na nga pala, is na lang. Isa na lang. Isa na lang. Kasi nag-a-unli strike pa rin. Kanina pa eh. Sige, sige. 1, 2. Hila! Ayan, ayan, ayan. Inunat. Inunat. Uy. Oh, ginaganon-ganon. No? Nilubog-lubog ba? Dribble? Hindi pa po. Papunta rito eh. Ayun. Mayroon na to. Ayun. Mayroon nga to. Naramdaman ko na siya eh. Malaki. Oh, malaki-laki. Ba, meron na. Oh. Katay nila. Uy, good size. Fernando po to boy. Tawa ka lang ng tawa, magpukol ka. Paano makapukol eh? Iba yung nahawakan eh. Naghawak mo kasi kape. Tagay eh. Bilos na kayo dyan. Ay, grabe itong spot mo natin. Grabe, Unli pukul, unli strike. Dito matuto sa isang atsoy ng ano. Bottom. Butong. Bottom of my heart. Diyan na matututo yan. Di pa ulit. Ganda eh. Dito lang talaga oh. Oh. Sa kabila ako, sa kabila. Sige. Kaya, kung sino pa rin mauna, andun ka na. Mga tay, kape tayo mga tay. Kape ba to? Oo. Sima po kuya, pengi. Oh, ayun. Dalaw. Dapat may laging may po, di ba? Ganun pagka mga bata. Kuya, pahingi po ng sima. Gano'ng kalaki? Isa lang po. 4.5? Boy, tanggalin mo boy. Ito, pang sima talaga to. Maganda to. O, dalawa. Ikat. Bigat, grabe. Ito lang dapat yun eh. Hindi, yan. Dalawa na. Dito ba? Ang hirap nito. Isa lang yan. Sige na, dalawa. Ilagay mo sa kasama mo para... Mabait ka naman. Ano nangyari to? Ano ba rin? Yun, nadala ko. May mga kasi, may ano daw, ano yun, palos. Ay, mula kayo. Oh, grabe. Malaki ito eh. Ganda. Size, idol. Aray ko. Makawala pa yan. Wala na. Natakpa na tayo ng ano. Ang laki. Upat yung wag. Ayun nyo. Alus. Nasaan na? Ang laki. Gusto mo na Binoy maglakad. Hindi, babae, lalaki talaga. Ayun o. Paturo. Ayun o. Ayun, oo nga, ano? Iyon natin, iyaw. Ang laki. Iyon natin, iyaw. Yusip, kapamura tuloy si Kadit. Kayo nung ano yan? Akin. Kayo. Iyaw natin, iyaw. Tinuturukan mo? Hindi. Dalawa. Tatlo sana ito. Nakatakas yung dalawa. Weh. Ang sarap yan, adobo. Oo, laki oh. Adobo. Sarap yan, adobo sa tuyo-tuyo. Ay, nakagat ka niya nga ayup eh. Amin na lang. Hindi, lulutuin namin to. Ala ko, amin na lang eh. Eh, uwi mo na. Huwag mo na ipakita sa amin. May Uy, iwan. maghuli na tayo dito. Palus tayo. May palus dun. Meron pa. Palos. Huwag ka rin baka kagating ka doon. Alam ka na naman yan. Palos ka na naman eh. Ang bata na yun eh. Ulit ka na down. Grabe, napasarap mga kasi sa ano, kakabiwas. Napakarami na naming huli. Diyos. Nahimik na yung mga kasama ko. Inihaw, pag-gising na tulog to. Pag-gising, inihaw lahat ng nakabitin na ano, wala tuloy na iuwi. Alalaki na nakabitin dun sa kahoy. Galing po ata natato. Ay, kinagat-tagat. Ah, kinagat-tagat ka, Choy. Oh, tiyan mo. Putang eh. Grabe. Ah! Di ba, kakatapon ko lang yung mga... Lupit mo.
Lapit, ayun, dito, di ba? Lapit. Paano? Ayan, tama yan. Huwag ka na kinipoy. Kinain. Kinain na ito. Sayang. Okay. Ayun. Laki pa naman, oh. Uy! Grabe, oh. Ganda. Ano? Pinangunan. Tingnan mo. Oh. Hindi ko na. Oh, meron na naman. Ama! Oh, simple ka lang. Ayaw na ito sa inyo na! Ayaw kayo! Ikaw lamang talaga. Ubusin kayo! Ang wala nang huli. Sabi ko sa'yo, mag-relax ka na lang kasi. Magkakaroon ka rin eh. Uy. Yan na. Kagatin mo. Uy. Tugtog na ito. So yun lang muna mga chay, no? Bali, nag-ano kasi, may nabibideo, maka-copyright tayo. So, outro na tayo, yung uli namin, napakarami. Yan si Kachi Marjon, nandyan, kasama natin yan. Oh, puta, dinadaya ko tong dalawa na to eh. Pero nakarami ako ah. Nakarami ka talaga, pati-hati natin to. Yan, Kachi Delmar, yan, thank you. At siyempre sa mga sa mga taga Mariqueño, Marikina anglers. At mga anglers dito sa may Isla Lakeshore, no? Ang dami mo limas ito. Uy! Mayari, makaka-copyright tayo. Mga kayo, pangatlong babaran na to. Ganda na naman, oh. Tapos, ito, mga tay. Isang cooler. Yan, oh. Maganda yung size mga tay, oh. Sa ilalim yung mga malalaki. Pero hati-hati namin ito mga tay, no? Yun, maraming salamat. Thank you mga tay. At siguro resbakan natin to or doon naman sa binangon na susunod. Ayan, thank you po. And see you next vlog. I love you. Bye-bye. Shout out, kabiwas! Thank you. Ito mga tay, yung third batch na huli namin ni Kachoy Delmar. Bigay na lang namin to kay Kachoy Marjon. Yan. Kachoy, ito na bigyan natin. Kachoy, bigyan na lang natin kay Kachoy kay Kachoy ano to, Marjon. Nag-video kami, bawal ang mura. Oh, Kachoy. Binoy, kuhanin mo na yung Ayan, bote. bigay natin dito. Yan. Madami-dami, malalaki to. Uy, grabe oh. Uy, sayang. Ayan. Sigurado na yan, ayos na yan. Goods na yan. Tapos ito yung pag-aatian namin ni Kachoy Delmar. Yan, napakarami yung mga to. Isang ano, muntik na, ano na lang. Yeah, ito pa yun. 2 inches na lang yung cooler, mapupuno na. Thank you Lord sa blessing. Maraming salamat po mga Kachoy sa inyo at sa mga solid Kachoy natin. Thank you Lord. Bye bye. Ano nga? Grabe, harvest malala mga Kachoy, grabe. Ulam na manong. Ayun, bigay natin sa kanila iba. Mga tropa natin yan. Ayun, thank you mga Kachoy sa natin sa blessing ng ating Isla Lakeshore ano, fishing spot. Thank you. Grabe, mga good size yan mga Kachoy. Sarap yan. You know?